A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Masantos, Agawad Sikay namin. Magandang hapon po sa ating lahat. Sumasa inyo po muli ang Inside Pangasinan. Ako po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed. 30 minuto muli tayo na magkakasama-sama para po sa ating palatuntunan Inside Pangasinan dito lamang po sa Regional News Group Luzon. Kaya naman, sa ating pong mga tagapanood na ating pong palatuntunan po na ito, tumutok lang para po malaman po ninyo yung ating pong mga pag-uusapan ngayon pong hapon ng Biyernes. Yes naman, Biyernes na. Yung mga inaabangan talaga nating mga araw Biyernes, Sabado, Linggo, yung Lunes parang halos ayaw nga natin yan na dumadating. Kaya naman, ngayon pong araw po ng Biyernes, June 2, 2023, inaanyayahan ko po kayong lahat makibahagi po sa ating palatuntunan sa pamamagitan po ng pagko-comment sa ating pong Facebook Live, sa aming pong Facebook page, RNG Luzon, Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kaming YouTube channel. Paki-subscribe na rin po para po malaman po ninyo yung iba-ibang mga programa dito po sa Regional News Group Luzon. Hindi lamang po yung Inside Pangasinan ang inyong tutukan, pati yung iba pang mga programa na pinapalabas syempre dito po sa atin pong RNG Luzon. So lahat yan pakitutukan. Pero sa ngayon, dahil alas 3 na ng hapon, 3:05 na po, tumutok muna kayo dito sa ating pong programa. Magkakausap-usap po muli tayo, magbabalitahan at syempre magchichikahan ulit tayo. Konting komentaryo ulit sa mga issues na napapanahon. Ating pong pag-uusapan po yung mga yan. Mga issue na hindi lamang po sa lalawigan ng Pangasinan kundi sa buong bansa at maging sa labas po ng bansa, international, pag-uusapan din po natin yung mga bagay-bagay po na yan. Para naman maging updated tayo sa lahat ng mga nangyayari. Hindi naman po yung nangyayari sa mga kapitbahay ninyo yung dapat ina-update ninyo. Dapat ina-update nyo rin po yung mga nangyayari dyan sa ating pong probinsya ng Pangasinan. Kasi yung iba, ang pinapakialaman na lang nung ibang mga tao, yung kung ano yung nangyayari doon sa mga kapitbahay nila. Napaka-marites talaga nung iba, no? Hey, I like your attitude. Kaya dito sa ating pong palatuntunan, mga tamang impormasyon po ang inyo pong makakalap, ang inyo pong mapapakinggan, mapapanood, ang ating pong mga pag-uusapan para kayo po ay updated sa lahat po ng mga nangyayari, hindi lamang po dyan sa inyong mga bahay-bahay, kundi sa inyo pong mga bayan-bayan at probinsya at maging sa atin pong bansa. Para sa ating mga pag-uusapan ngayon pong hapon po na ito, sorbetes, halo-halo, ibinoto papasok sa 50 best frozen desserts sa mundo. Panukala din na gawing regular holiday ang halalan, umusad na po sa kamera. Habang dyan po sa may bayan po ng Binmalay, napakaganda na po yung kanila pong MRF, yung kanila pong Material Recovery Facility ay malinis na, yung kanila pong mga basura, maayos na at very good job po lahat. Hindi lamang po sa lokal na pamahalaan kundi maging doon sa mga residente, syempre na sumusunod doon sa tama pong pagsisegregate, pagtatapon ng kanilang mga basura. Sa bayan naman po ng Tayog ay pag-uusapan naman po natin mga kukuha ng photovoltaic test the training. Sumailalim naman po sa orientation and induction. Kaya doon sa mga nais po na magkaroon ng mga dagdag kaalaman, nariyan po ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ilalamang po yan sa mga tatalakayin natin ngayon pong hapon na to. Kaya tumutok lamang po dito po sa ating palatuntunan Inside Pangasinan sa Regional News Group Luzon.
Para sa una nating balita ngayong hapon po na ito, dalawang panghimagas ng mga Pinoy ang napasama sa 50 best rated frozen desserts in the world. Ito po ay ayon sa panibagong listahan na inilabas ng Taste Atlas ngayon pong 2023. At kahapon po nang ilabas ang mga naturang mga ranggo, nasungkit dito ng sorbetes ang ika-5 pwesto habang nasa ika-43 naman ang halo-halo. Sabi po dito ng Taste Atlas, sorbetes ang pinaka-popular o isa sa mga popular na Filipino ice cream flavored na may ingredients ng mango, chocolate, cheese, coconut at purple yam o yung ube. At traditionally, ito po ay naproproduce sa pamamagitan po ng Carabao milk at isinuserve sa pamamagitan po ng maliliit po na kutsara or ito po ay yung through sugar coat. Kadalasan pag bumibili kayo ng dirty ice cream. At ilan po sa mga Pilipino ang kinakain naman po ang dirty ice cream sa pamamagitan naman po ng tinapay. Diba? Nilalagay nilang palaman yung kanilang mga dirty ice cream. Hindi ito sorbet gaya ng dessert ng mga Espanyol, ngunit isang dirty ice cream. Ganito ang pabirong tawag dito, lalo na't ibinibenta ito madalas sa kalsada sa mga karta. Bagamat ganun ang description ng Taste Atlas, mas primaryang sangkap nito ang gata ng nyog kaysa gatas at nakakuha ng 4.5 stars na rating. At sinasabing nagsimula naman ang halo-halo matapos ito mabenta o ibenta ng mga Hapon bago sakupin ng bansa noong 1940s. Madalas ding sasabihin o sinasabi ng ilan, nakahalin tulad ito ng Anmitsu, isang Japanese summer drink. Ang Taste Atlas, ayon sa kanilang website, ay nagsisilbing encyclopedia ng iba't ibang lasa at tradisyonal na putahe sa iba't ibang panig ng daigdig. Bagay na nakapagkatalog na sa 10,000 na mga pagkain at mga inumin. Kaya yung favorite natin na dessert, yung dirty ice cream, yung binebenta sa mga yung mga nakakarta. 'Di ba iba kasi yung tawag talaga doon sa mga binebenta na nakapak na, yung nakalagay sa tab na pag binuksan mo sa loob ng ref ninyo, hindi pala yun ice cream, isa pala yung galunggong. Yung iba tilapia naman yung nakalagay. Yung, di ba, pag nasa Pangasinan ka, init na init ka, tapos sabi mo, ay, parang gusto kong kumain ng ice cream. Parang gusto kong malamigan yung aking katawan. So, punta ka ng ref ninyo. Binuksan mo yung freezer ninyo, nakakita ka ng tub ng ice cream. Pero pagbukas mo, bangus. Hey, I like your attitude. Kaya naman, ito pong pagkakasama ng dirty ice cream o yung sorbetes at saka ng halo-halo doon sa 50 best frozen desserts sa mundo. Napakalaking bagay yan syempre sa mga Pilipino. Lalo na isa yan sa mga pinagmamalaki talaga nating mga pagkain. Diba? Parang kung yung kapag pupunta ka kasi dito sa Pinas, kung isa kang foreigner, ano yung gusto mong ipatikim na pagkain doon sa mga foreigner? Hindi naman palaging sinasabi na balut eh. Pwede mo namang sabing halo-halo o kaya naman ice cream para malaman nila kung ano yung pagkakaiba nung pagkain po na yun sa mga pagkain naman po na natitikman nila sa kanila pong mga bansa. So yun yung isa sa mga pwede nating mga ipagmalaki ngayon, 'di ba? Ako nakakain na ako ng ice cream o yung dirty ice cream at ng halo-halo, 'di ba? Nakasama doon sa 50 best desserts sa buong mundo. At matatagpuan yan syempre dito po sa bansang Pilipinas, sa Pangasinan dahil nga mainit po yung panahon. Isa po yan sa mga gustong-gusto. Hindi nga lang yan dessert eh. Ginagawa pa nga yan na pang merienda. O, di ba? Kasi pag dessert nga ang tinatawag, pagkatapos mong kumain, yun yung kinakain mo. Pero, etong ice cream tsaka yung halo-halo, kahit na hindi ka pa kumain ng kanin, kahit wala pa yung main course ng iyong pagkain, o kaya naman kapag, wala lang, gusto mo lang, siguro nagkaroon ka lang ng cravings ng hapon na yun, o kaya naman nung gabi na yun, pwede kang kumain ng mga ganong klase ng pagkain.
Kaya kung medyo malalakas talaga yung cravings mo, na kahit na anong oras, pwede kang kumain kasi ng halo-halo tsaka ng ice cream mapaumaga, pagkatapos mo mag-almusal, pag merienda time na, paghapon, mga bandang alas 3, alas 4, yan na. Yan na yung mga naghahanap. Hindi nga maghahanap yung mga tao ng kanilang halo-halo sa mga stall-stall eh. Maghahanap yan sa kalsada. Ganyan na ganyan kapag nasa probinsya ka. Pag gusto mo kumain ng halo-halo, pupunta ka sa mga kalsada. Diyan talaga merong mga nagbebenta. At tiyak na mas masarap pa nga do kapag doon ka pa makakabili ng iyong pagkain. Para naman sa isa pa nating balita, panukala naman na gawing regular ang holiday, ang halalan umusan na po sa Kamara. Nakalusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang panukalang batas na naglalayong ideklara ang national election bilang regular non-working holiday upang tiyakin ang mga botante na gamitin ang kanilang karapatan sa pagboto. Sa ilalim ng House Bill o HB 8187, bukod sa national election ay isasama rin dito ang mga plebisito, referendum, people's initiatives at special elections sa regular holidays. Isinulong ang nasabing panukala dahil may mga botante na hindi nakaboboto dahil sumasalungat ito sa kanilang pagpasok sa trabaho, lalo na sa mga kumpanya at establishmento na mahigpit sa attendance ng mga empleyado. Binigyan din ni Lone District Mountain Province Representative Maximo Dalog Jr., ang chairman ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, na importante sa tradisyon at kaugalian ng mga Pilipino na makaboto. Sinabi naman ni 4Peace Party List Representative JC Abalos na sa mga nakalipas na eleksyon sa bansa ay kapuna-puna ang mababang voter turnout na nasa 83% lamang dahil hindi saklaw ng holiday ang araw ng eleksyon sa bansa. Ayon pa sa mambabatas, ang iba pang mga botante ay kailangan bumabiyahe pa sa mga probinsya para makaboto. Kapag naisabatas ang panukala, hindi nakakailanganin na maglabas ng proclamation order ang Pangulo para ideklarang special non-working holiday ang araw po ng halalan. Dahil isa nga po yan doon sa mga problema ng ilan nating mga kababayan kapag araw na ng botohan at malayo po sila doon sa kanila pong permanent residence, malamang hindi po yan makakaboto. Kaya nasasayang yung boto ng ilan po sa ating po mga kababayan. Imbis na, 'di ba? One count na 'yun eh. Lalo na dun sa mga talagang naghahabulan ng mga boto na ang kulang na lang 27 votes, kunwari 30 votes, 10 votes na lang yung lamang. Pero dahil nga sa ilan sa mga kababayan natin ang hindi nakakaboto doon sa mismong dapat na pagbotohan nila, nasasayang tuloy. Sayang ang iyong boto. Kaya medyo okay din to na igagawin po na holiday, regular holiday na kapag tuwing eleksyon. Pero sana magka-eleksyon muna. Yun muna siguro yung problemahin natin, lalong-lalo na, 'di ba? Yung sa mga pinakamababa na kinakailangan na ng eleksyon. Tingnan ninyo, kunwari sa may barangay, 'di ba? Ang tagal nang walang eleksyon. So yun muna ang problemahin natin. Yung mga SK, yung mga sangguniang kabataan natin na nakaluklok sa ngayon, hindi na po sila kabataan. Matatanda na sila dahil sa tagal na nila dyan sa kanilang mga pwesto. So ano naman yung mga nagawa ng ilan? Wala. So yung iba meron, pero yung karamihan sa kanila wala. Dahil nga isa nga yan sa mga step na pwede nilang pagtutunan kung balak talaga nilang pumasok sa politika. Pero yung iba kasi, di ba, yung mga kabataan na ibang pumasok talaga sa politika, wala naman talaga silang alam doon sa bakit sila nandyan. This calls for immediate discussion. Kaya yun muna sana, magkaroon muna sana ng halalan bago itong pagkakaroon ng regular na holiday tuwing halalan. Kasi sabik na yung karamihan sa mga kababayan natin na palitan kung sino man po yung mga nakaupo, lalong-lalo na sa kanila po mga bara-barangay. Lalo na kung yung barangay nila, 'di ba? Kapag ikaw kasi ay isang residente, ang unang-una mong mapapansin na hindi kumikilos ay yung barangay. Kasi doon ka nakatira. Unang-una mong mapapansin na, ay, yung barangay namin wala namang pakialam pala dun sa amin na komunidad. So, gustong-gusto mo ba yung mga ganong klase ng mga politiko? Syempre, hindi. So, gusto muna natin na magkaroon ng halalan bago po ito pong pagkakaroon naman ng regular holiday tuwing may halalan. Sa iba pa natin na mga usapin, sa loob naman po ng lalawigan ng Pangasinan, ang tabayanan niya sa ating pong pagbabalik.
a new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sisi, promise, sa music ng batang 90s. Nagbabalik ang Inside Pangasinan dito lamang sa Regional News Group. Ako pa rin po ang inyong lingkod, ang inyong kasama, Lynette Iris Paed. At sa pagkakataong ito, atin pong makakapanayam ang Information Officer ng PNP Pangasinan. Good afternoon po, Sir Renan. Hello ma'am Lynette, magandang hapon po. Ako po si Police Captain Renan de la Cruz, ang inyong Public Information Officer dito sa Pangasinan Police Provincial Office po. Opo. Unang-una sir, kakamustahin po muna namin kayo, mga kapulisan sa may lalawigan po ng Pangasinan dahil katatapos lamang po nito pong paggagupit ni Bagyong Betty at nung naranasan din po na habagat. Dahil alam natin hindi lamang po yung mga PDRMO o yung mga MDRRMO na mga bayan-bayan, kundi pati yung mga kapulisan din po natin, isa doon sa mga responders. Kumusta sir? Sir, ma'am, magandang hapon po. Patingin ko po muna ang aking pinakamagaling at magiting na Provincial Director dito sa Pangasinan Police Provincial Office, ang aking Provincial Director na si Police Colonel Chief G. Pangit. Magandang hapon po sa kanya. At the same time sa ating pong Regional Director ng Police Regional Office 1, Police Brigadier General John C. Chua. Okay, Ma'am Lynette, lubos-lubusin ko na rin po, magandang hapon din po sa lahat po ng taga-subaybay nyo dito sa programang Inside Pangasinan. Sa nakatunayan ma'am, nung nakaraang linggo naharap tayo sa isang napakalakas na typhoon, pero buti na lang at hindi dumapo sa kalupaan. Sa ating po dito sa Pangasinan Police Provincial Office, bagamat hindi po natuloy itong bagyo na dumapo sa ating kalupaan, naka-full alert status po tayo dito sa Pangasinan Police Provincial Office upang anytime po ay mayroon pong mag-responde at magbigay ng serbisyo publiko sa lahat po ng ating mga kababayan upang anumang problemang dumating nandiyan po, nakatabay po tayo. At ngayon nga po ma'am, bagamat busy po ang ating kapulisan, tuloy-tuloy pa rin po ang serbisyo publiko na ginagawa po ng Pangasinan Police Provincial Office upang ihatid ang quality public service sa ating mamamayan. Of course, sa pangunguna ng ating Provincial Director at si Police Colonel Chief G. Pangit. Opo. Yes, ma'am. Yes po. Kumustahin ko na rin po yung mga accomplishments ng ating pong Pangasinan Provincial Police Office, lalong-lalo na in terms po sa mga krimen dyan po sa lalawigan po ng Pangasinan, sir. Sa kasalukuyan, ma'am, dito po sa Pangasinan Police Provincial Office,
utos po ng ating mahal na provincial director na mayroon tayong maximum deployment of PNP personnel saan mang sulok dito sa ating probinsya, mapabarangay, mapabayan, mapalugar, kung saan mang lugar ay maximum deployment ng ating PNP personnel. At dahil po dyan na magandang ginagawa ng ating mahal na provincial director, kakatwang po natin ang mga mamamayan at mga advocacy group ay tuloy-tuloy po na napapanatili natin ang kaayusan at kapayapaan dito sa ating probinsya. And when it comes to sa mga problema, mga kaso, tuloy-tuloy po ang ginagawa po ng ating mga kapulisan upang maiwasan po ang paglaganap po ng krimen dito sa ating probinsya, ma'am. Opo. At dahil po dyan sa magandang advokasya ng ating provincial director, that Pangasinan Police Force is always first. Fair, hindi nyo lang po kami nakikita pagkos ramdam nyo po ang servisyo publiko na hatid po ng ating kapulisan. And when it comes to law enforcement, we enforce the law without fear or favor. At nandyan din po, ma'am, respectful. Kami po ay palagi ang rumerespeto sa lahat po ng mamamayan dito sa ating probinsya, anuman po ang katayuan sa buhay. And when it comes to service-oriented, quality public service ay binibigay po natin. Yes po. Trusted. Trusted po ang kapulisan natin dito, ma'am. Kaya anytime po, pwede po silang dumulong sa ating himpilan upang sila po ay sumangguni sa anumang problema na kinakaharap ng ating mamamayan. Opo. In terms naman po sa mga drug situation sa may lalawigan po ng Pangasinan, dahil nakikita ko po sa ilang mga pinapadala po ng Pangasinan PPO na mga press releases, meron pa rin po kasi tayo mga mangilan-ngilan na mga nahuhuli sa ating po mga drug operations, sir. Yes, ma'am. Pagkamat puspusan yung ginagawa ng ating kapulisan dito sa ating probinsya na paglaban dito sa tinatawag na illegal na droga, gayon pa man may mga nakakapasok, hindi naman po sila nagwawagi, ma'am. Sa kanilang pagpasok dito sa ating probinsya, ay sila naman po ay nadadakit, nakakasuhan, ma'am. So, ito po ay katunayan lamang, patunay na ang ating kapulisan po ay anytime of the day and night ay tuloy-tuloy po ang trabaho na kanilang ginagawa. Tulad na nga naman po dyan sa bayan po ng Lingayen, alas 2:30 na ng madaling araw, pero hindi pa rin po siya nagwagi sa paglaganap niya ng krimen dito sa ating probinsya, sapagkat ang kapulisan po natin ay tuloy-tuloy po ang pagbabantay para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan dito sa ating probinsya. At saka isa pa dyan, ma'am, ito po ay isa sa advokasya ng ating provincial director na pagdating dito sa illegal na droga ay talagang hindi natin papapasukin dito sa ating probinsya. Kaya nga po mahigpit po ang pinapatupad na checkpoint operation sa ating mga borders, maging sa looban ng ating lalawigan ay tuloy-tuloy po ang Oplansita, checkpoint, and then meron pa po yung tinatawag natin na pagsisita sa ating mga lugar na kung saan may mga pinupuntahan ng ating mga mamamayan na nagpapalipas ng gabi, tuloy-tuloy pa rin po ang ginagawa po natin dyan na pagsisita po. Ginagawa po ng kapulisan ito, ma'am, kasi ang safety ng bawat mamamayan, lalong-lalo na sa ating probinsya, ang top priority po natin. Opo, parang kahit na alas 2 nga ng, sabi nyo, alas 2 ng madaling araw, hindi pa rin talaga sila nakapasok. So, ang mga pulis po talaga sa Pangasinan, hindi natutulog. Yes, ma'am. Totoo po yan, ma'am. Eto po bang, opo, sa data po ba natin sa lalawigan po ng Pangasinan, meron pa rin po ba tayo mga barangay, sir? O mga bayan na hindi pa rin po ba na idedeklarang drug cleared? Sa katunayan, ma'am, almost 70% or 80% na po yung drug-free na barangay dito sa ating probinsya. May mga mangilan-ilan lamang po na hindi pa na-declare kasi minsan napapasukan pa po sila. So, ito for the information of everyone dito po sa ating probinsya. Yung pong mga nahuhuli natin na mga droga o mga nagbibenta dito is outside the residence ng Pangasinan. At kung minsan lang, yung iba lang ay may ipinadala lang pala, so yung isa is napahamak tuloy. Pero meron pa, ma'am, tuloy-tuloy pa rin pang ginagawa natin pagsisilbi sa ating mamamayan, kasi pa po natin ang ating mga advocacy group, volunteer workers, maging ang LGU po, upang ang buong Pangasinan ay may
natin na drug-free na po ang bayan po na ang lalawigan po ng Pangasinan. At Opo. maliban po dyan, ma'am, ano po, nabanggit mo na nga rin lang po ang drug-free. Drug-free, ma'am. For info po, by this June 5, 2023, alas 8 po ng umaga, maidideklara na po ang ating Pangasinan Police Provincial Office na drug-free workplace na po. Buong probinsya po ng Pangasinan, kasama dyan ang mga police station, idideklara na po na tayo na drug-free workplace na po, ma'am. Wow! Yan po, kaya po trusted ang ating kapulisan sapagkat wala po isa man dito sa aming hanay ang gumagamit po ng illegal na droga, ma'am. Nice. Yan po ay isang napakalaking accomplishment para po sa kapulisan sa lalawigan po ng Pangasinan. At sa iba pang mga pagkakataon, sir, baka pwede ulit natin mapag-usapan yan. Pero itanong ko na rin, sir, pahabol na lang, dahil ang kapulisan po kasi natin sa Pangasinan, sa pagkakaalam ko, hindi lamang po yan nagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa mga kababayan po natin, kundi tumutulong din. Meron po kayong mga ibang mga outreach activities, di ba po, sir? Yes, ma'am. Katunayan nga po, ma'am, dito sa ating Pangasinan Police Provincial Office, headed by our Provincial Director, Police Colonel Jeff Pangit, kasama po ang OLC advisor na si Madam Maribig Pangit po, ay tuloy-tuloy po ang ginagawa natin, hindi lamang po pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan natin dito sa probinsya, pagkos ito po ay alinsunod sa 5 focus agenda ng ating mahal na Chief PNP na si Police General Benjamin Acorda Jr. Ito po yung community engagement. So, patuloy po tayong gumagawa ng project. Ito po ay Project Care. Ito po ay pagbibigay tulong sa ating mga kababayan sa mga eskwelahan. Yung best namin, balik eskwela, I Am Smart. Isa na din po dyan yung Project Care ng ating mahal na Provincial Director. Hindi lamang po ang mga mamamayan natin ang binibigyan po ng pangangalaga ng ating Provincial Director. Pagkus din po sa ating din po mga kapulisan na mayroong mga karamdaman, ay na kung saan ang nabibinipit po sa bawat proyekto ng ating mahal na Provincial Director ay napupunta po for the medical para mabigyan po ng support ang ating mga kasamahan na may mga medical conditions po to lessen their burden sa kanilang pagpapagamot po. At the same time, yung ating mga indigenous group dito sa ating probinsya, binibigyan din po natin sila ng ayuda, pagkain, gamit, pang-eskwela, paging sa ating mga mamamayan po. Opo. Maraming salamat, Police Captain Renan de la Cruz, ang Public Information Officer ng PNP Pangasinan. Yes, ma'am. Maraming salamat din po, ma'am Lynette. I was bait sa inyong programa. Mabuhay po kayo. At lagi pong isipin ng ating mamamayan that Pangasinan Police Force is always first. Tangalan po ng ating Provincial Director na si Police Colonel Jeff Pangit, ang serbisyo publiko na mula sa aming puso ay lagi naming ihahatid sa inyo saan man kayo. Kakampi niyo po kami as long as you are adhere to the rule of law. Magandang hapon po sa ating lahat and God bless us all. Yes po. At sa mga susunod na pagkakataon, babalikan natin ng ating PNP Pangasinan para malaman pa yung iba't ibang mga accomplishment reports at yung mga kaganapan na syempre sa ating pong lalawigan ng Pangasinan. Ang iba pong mga balita ating pang tututukan pagkatapos lamang po ng ilang paalala. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Batang 90s, naranating ng iwahan. Batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s.
Nagbabalik ang Inside Pangasinan dito lamang sa Regional News Group Luzon. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Danette Iris Paed. Sa iba pa nating mga balita, sumailalim na sa orientation at induction ang 25 individual na nagnanais matuto ng photovoltaic system installation sa ilalim ng Tulong Trabaho Scholarship Program ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa pakikipag-ugnayan ng pamahalang lokal ng Tayug sa Luciano Million Memorial School of Arts and Trades. Ang mga benepisyaryo ng TTSP ay mag-aaral at magsasanay sa loob ng 36 na araw o 36 days para makapagtapos. Ayon kay Mayor Agabas, pagtutuunan niya ng pansin ang mga libreng TESDA training na tulad nito para mabigyan ng pagkakataong magsimula ng sariling negosyo o matuto ng mga technical skills ang mga kababayan. Bukod sa libreng training, ang mga TTSP beneficiaries ay makakatanggap din ng 160 pesos na daily allowance. Kaya sa mga residente po ng bayan ng Tayug, ito pong oportunidad po na ito, kinakailangan po ninyong i-grab, di ba? Lagi kong sinasabi sa inyo, pag may opportunity, i-grab nyo na kaagad. Hey, I like your attitude. Para naman makatulong po yan sa pag-usad po ng ating buhay. Kailangan gumagalaw-galaw po tayo. Hindi lang yung galaw-galaw na para kayong sumasayaw, kundi galaw-galaw para po umangat po yung inyong pamumuhay. Para naman sa balita dito naman sa bayan po ng Binmalay, kung saan yung kanila pong MRF sa bayan po ng Binmalay, partikular na sa Barangay Tumbor, ay makikita na malinis at ang malaking pinagkaiba sa kasalukuyang itsura at kalagayan ng MRF mula nang madatnan ito ni Mayor Pedro Pita Merera III noong nakaraang taon. Mula sa napabayaang estado, unti-unti na po itong nalilinis at regular nang nahahakot ang mga tambak na basura sa naipon na lugar. Matatandaan na personal na pinopondohan ni Mayor Merera ang paghahakot ng mga basura sa 33 barangay sa kanilang bayan. Kabilang dito ang gasoline allowance at pagpapahiram ng kanyang private truck para sa augmentation ng garbage collection. Ayon po kasi sa alkalde, patuloy na pag-iibayuhin ang pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa bayan ng Binmalay. Diba? Ito po kasing problema sa basura, hindi lamang po yan problema sa iisang barangay, kundi problema po yan hindi lang sa iisang bayan, iisang probinsya, kundi halos lahat nga ang isang pinakamalaking problema, pinakamalaking dagok talaga sa kanila ay yung problema talaga sa basura. Kaya kung wala kayong gagawin para mabigyan ng solusyon, hindi nyo po aaksyonan yung mga ganitong klase ng mga problema, wala po talaga mangyayari. Mas lalo lang matatambak ng matatambak. Kung marami na talaga mga basura doon sa lugar po ninyo, kunwari dito sa may bayan po ng Binmalay, at hindi po ito gagawa ng paraan ng lokal na pamahalaan, mananatili po na ganyan. Hanggang siguro tumanda kayo, magiging ganyan pa rin yung magiging itsura ng mga basura po ninyo. Kaya naman, buti na lang, nabigyan na po ng solusyon, napakalinis na no kanila pong MRF. Yung mga basura po doon, nahahakot na, regular na po yung paghahakot na itatapon na po sa mga dapat na paglagyan ng mga basura. Hindi na lamang po yung basta-basta na lamang po nakatambak. At eto pong basura po kasi, pag usapin na po ng basura, ang dami mga nandidiri. Ay, kasi basura yan. O alam namin na basura yun na nakakadiri. Pero, isa po to sa mga dapat nabigyan po ng solusyon ang problema po sa basura. Kaya good job, very very good po dyan sa may bayan po ng Binmalay. Diba? Yung mga basurang ganyan dapat binibigyan ng solusyon. At syempre, sa mga bahay-bahay, hindi lamang po dyan sa may bayan po ng Binmalay, kundi sa iba, sa mga mismong kabahayan po ninyo na mga tagapanood po natin, kinakailangan mag-segregate po kayo ng mga basura po ninyo. Kung meron kayong garden, edi yung mga nabubulok, doon nyo na lang po ilagay. Doon nyo na lang po ibaon-baon. Diba? Nakakatulong pa nga yan kapag meron kayong garden, mas mapapalago pa yung inyo po mga itinanim, lalo na ngayon, isinusulong po ang backyard farming. Kayo mismo, yung mga konting tanim-tanim lang dyan, tulad ng kamatis, okra, eggplant, mga sili, pwedeng-pwede nyo naman, kayang-kaya nyo itanim yan sa inyo pong mga kabahayan, sa mga garden po ninyo. Kahit na nakapaso nga, mabubuhay ang mga yan. So, try nyo at makakatulong pa po kayo sa inyo pong inang kalikasan.
Para naman sa ating pong public service announcement, galing po ito sa Central Pangasinan Electric Cooperative. Bukas, June 3, sa may portion ng Lingayen, sa may Balocok East and West, mawawalan po kayo ng supply ng kuryente alas 8 ng umaga hanggang alas 4 naman ng hapon. Alas 8 naman ng umaga hanggang alas 5 naman po ng hapon sa may portion ng San Carlos City, sa may Mamarlao, Panguluan, Gamata at sa may Balaya. Habang sa susunod na araw, sa Linggo, June 4, 2023, portion naman po ng Lingayen sa may Alvear Street, sa may portion ng Capitol Compound, sa may Veterans Office, Philippine Affairs Office, Land Registration Authority, sa may Finance Building, Palaris Building, National Food Authority, Season Auditorium, Bulwagan ng Katarungan, Capital Resort Hotel, Pangasinan Provincial Library, Children's Library, PSU Lingayen at Pangasinan National High School alas 8 ng umaga hanggang alas 12 naman yan ng tanghali. At sa may portion ng Binmalay, Purok 5, Nagilayan and Luna Street, Poblasyon, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon. Habang sa Lunes, magkakaroon din ng power interruption sa may portion ng San Carlos City sa may Barangay Pampang. Alas 9 hanggang alas 5 po yan ng hapon. Kaya kung kasama po kayo, naninirahan po kayo doon sa mga nabanggit po natin na mga lugar, kinakailangan na ihanda nyo na po yung inyo po mga rechargeable na mga gamit. Paki-charge na po ngayon na, lalo na yung mga mawawalan po ng supply ng kuryente para po bukas. Bago tayo magpaalam, syempre babati po na tayo ng good afternoon. Bago natin makalimutan, babawi tayo ng good afternoon sa Pangasinan Police Provincial Office. Hello po, good afternoon. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng ating pong pakikipagpanayam sa mga uulitin po sa mga iba pa po nating mga episodes. Hello din, good afternoon kay Sir Cesar Ramirez. Miss na po namin kayo dito sa Pangasinan. Namimiss ko na nga rin ang Pangasinan, pero maliban sa init, hindi ko po siya namimiss. Yung mga tao pwede namimiss ko, pero yung init sa Pangasinan mismo, parang hindi naman. So, hello! Good afternoon din kay Ruel Di Guzman. Great job as always. Yes, yan mga supporters ko po talaga yan. Yung mga kaibigan ko talaga, sila po talaga ang nagsosupport. Kay Sir Mel Aguilar, pabati daw. Si Sir Frami de la Cruz Sabado. Kay Frenny Ahikam Dicena Pasyon. Kay Sir Bads. Kay Sir Cesar. Kay Sir Roland Nawe ng PIA, syempre. Kay Ruel Di Guzman, matagal ko na sila di nakikita. Nako, parang gusto atang magkaroon ng bonding nitong mga to. Pag nag-bonding kayo, paki-live. Para makita namin kung anong mga ginagawa kapag nagbabanding yung mga nagbabanding kayong lahat. Kasi parang nakikita ko lang kasi sa inyo, puro memes. O kaya naman, batuhan ng mga jokes dito sa Facebook. Kaya tuwing nagpe-Facebook ako, kayo ang lumalabas sa feed ko. At sa iba pang mga nanonood, sa ating pong palatuntunan, tinitignan na ako dito ng, gano'n pa kaya katagal magsasalita ito? Good afternoon kay Arabella. At sa lahat ng SAR Bohol, hello, good afternoon. Sa iba pang mga nanonood sa ating palatuntunan, hello, good afternoon po sa inyo pong lahat. Yung mga hindi na natin nabanggit sa mga susunod na episodes, kayo naman po yung babanggitin natin. Huwag kayong mag-alala. So, sa pansamantala, ngayon po, nagpapaalam po ako para po sa ating palatuntunan. TGIF, thank God, it's Friday. Bukas, pahinga na po. Mamaya, pahinga na po kayo. Pakirelax ang katawan para Lunes magkakasama-sama po muli tayo dito sa ating palatuntunan Inside Pangasinan. Muli ako po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed.